So, hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video is module of the day na naman. So muna sa ningabot na pod ang adlaw nga mong gihuwat. So module. So sa una god last na mong pasong module is unsa ka adlaw na nagpasa module day? Dugay na tayo no? Oh, last Friday. Oh, last ang Friday day. So mo tayo sa last Friday na. Last ang Friday. Basta murag mga 3 weeks siguro. 2 weeks. Oh, 2 weeks di ay. So kada tong nagkuha may 2 weeks ato niya ngayon labay din karon ay 21 may pakwao na pong module. So ayan. So ayan may mga answer na naman tayo na mga saba na sadta. Ano dapat pag-answer ganto gagapoy na kuha module dai kay among dano kay makayawa kayo. Karabang lapo kayo pero okay ra kay ang mga nangungagwa pa. Bahalag matumbang motor. Basta di lang dyan magkalago akong naong. Kaswerte ba? Sana lang. Kaya may talapok dyan kayo. Pakita na mo sa inyo ron kayo. Mga Tony pa doon. Tuwahong kayo manukaron. Banda kayo. Of course. Diba nakakahalag vlog ko? Tuwak kayo manukaron. Ay, bila ito kayo. Ay, pwede ako na. Mapil ka kaliro. Dako na dyan naman yun. Di na puro manok. Papil lang ba? Iro na mo dahil. Atang-atang ko nag-vlog ko. Princess Papi. Okay. Kinawat pa meron ako sa una dahil. Ito sa linak mo na anak mo na bibang. Bibang na may bibang ngayon. Kabantay ka na brown po na iro na sa linak. Sige lang mo kung bagat-bagat. Hindi mo kita sa iro ng linak eh. Kaduha na ka manuka ka. Tuwak na karon. Mamadagit tawag ko. Ano ba? Tara na tayo. Pagkasa ko kahoy everyone. So ikat sa'yo na ako yung nasuguan ko. Magdungag kami rin. Nawa ko chinilas. Mag-heels ko. Guba. Di ba nanigaw pa? So mga everyone, magkasa ko kahoy. So bye isa. So this is it. Ito yung daanan namin. So dili pa ni Mauday na famous liso na ni Golaban. Okay na lang mo pala. Of overthinking every move you make, and I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. I try to tell myself this isn't love, but I hate that I never really know if I should stay or be alone. I'm just waiting for the fight, but you won't even try to survive. You would rather keep it all inside, and I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. I try to tell myself this isn't love, but I hate that I never really know if I should stay or be alone. If I should stay or be alone.
Oo, tabangan mo kami. Yan na. Thanks, God. A few moments later. So, ayan, update for today's video. So, dana mi sa school, guys. Sumoto, kalisod ang among dala niya, giyagi. So, grabe na po siya yung lisod na check sa mouth, actually. So, ayan. Dade, karampes. I-monitor at So, unsa na mong gidara ng 10? Usa na lang. So, yan lang. Dito na kami sa school. So, ayan. Nakarating na kami dahil. Abot na dyan mi in town sa school. So, kata mong gagyan mo na ito. Maagianan dyan na mo dahil sa mo ang lugar. So, mo na nga, di ko ganahan maglaag-laag nga rin Kagnokot or Villaba, something. Kay among dan, makayawa. Isod ka ayo gid, ambot na lang. Makayawa mo lang, magpangahot ka good. Lahi pa ng masangyad, lahi pa ng matuslo, mo tiil niya ng kalapok niya, merabag na tubig, igabot diri. Wala. No, so, mao lang na siya. Pero enjoy lang din naman, kay maayo naman gihapon to pohon. Nasimintura na. Huwat-huwat lang ta. Pasensya lang, no. Yung mga pahabaan mo lang ng pasensya mo dahil. Sila na kung kindis din ha. Ayan, nagkuha namin module dahil because it is a module of the day. Ayan. So, ayan everyone, nakuha na naman ang mga modules of the day. So, muuli namin pinabonggang-bongga. So, ayan. So, pwede sa taday kay Murag medyo gina. Stress ang akong pamugan. O bakang-bakang sa mong kalsada dahil kay medyo. Kapoy jud kayo agyo na mong kalsada dahil. Wangi akong bukan bakang diri bakang dito pa rin dyan matuslo niya lahi pa ng mga kasakay ni mong bugat kaayog mga pang tiyan bugat kig mga pang ilong ganon. sa ilong lang nato jud kuhaon ang tanang hugot sa kinabuhi no kay ayang ilong bugat pag kay murag kampana bitaw simbahan day. Pero lahi nga kampana atong lubong kayo. Oo, halapa kayo din kilid ba? So, yan na nga, Zay. So, ingana lang, enjoy your life, everybody. Diyos ko, ginoo, enjoy your life. Sa kalisod na, enjoy pag So, ano lang, entrance. Wala entrance, 20 na, pero entrance 10 pesos. Ano ba? No mask, no entry. Ba't nakapasok tayo? Di mga ganun. So, babay na, manguli na eh. Bye!